Mga sir, welcome back sa channel. Ngayon papalit ako ng swing arm, itong JRP Versace plus 2. Tapos bumili na rin ako ng chain. Hindi ko lang alam kung gaano kahaba yung kailangan ko, so binili ko na yung 136 link. Tapos itong bolt para sa ilalim, tingin ko mas mahaba kailangan dun. Tapos hindi ko lang alam kung magagamit ko itong ehe sa likod. So hinanda ko ng mga kailangan ko. Ito kung sakasakaling may space doon sa ilalim ng shock absorber, lalagyan ko ng spacer. Gagawin ko itong rubber bushing na to galing sa sport. Ito pinagpalitan ko so hindi pa naman siya malutong, malambot pa. So isa, samahan nyo ko na magpalit ng swing arm.
buksan muna natin yung swing arm. Yung bilhin natin. Tingnan natin kung okay ba sa stock. Tingnan natin sa pack muna. Suka. Yung sa dulo niya halos ano lang, halos pareho. So tingin ko kailangan maglagay lang ng washer. Kaya yung kung makikita nyo rito, yan. Bumili ako ng washer para just in case. Medyo malawang lang siya na konti. Kailangan siguro ito tigisang washer kabilaan para sumakto siya. Ayun, tigisa nga. Makikita yung diferensya, masyadong malaki. Kaya kailangan nyo bumili ng bolt na mas mahaba dahil yung stock bolt hindi kakasya. Yung bolt na nabili ko, ito ang sukat nito is yung haba 85 mm tapos M10. Ginawa ko na rin ng washer. Ginawa ko na rin ng washer pati yung ginawa ko na rin ng rubber para hindi magasgas yung aluminum. So ikakabit ko na. Ito yung sinasabi ko sa inyo na maglalagay ako ng rubber bushing. Yan kasi para hindi siya gumagalaw kasi nagmagano yan At least steady yung yung shock absorber. So yan, nagawa ko ng bushing para hindi magasgasin yung ating swing arm. Yung problema, kailangan bawasan to kasi masyadong makapal.
pumasok nung ano, yung brake holder, brake caliper holder. So yung binawasan ko siya at least 5 mm yung kapal. Pasobra nyo na para kung sakasakaling ano, mas madali nang magbawas kaysa sumobra kayo ng putol. So ito yung mga na-encounter kong problema. Hindi naman siya gano'n ka big deal. Una, itong bracket holder, so kailangan tabasan mo siya para pumasok to, bawasan mo yung kapal niya. Tapos dito yung haba niya kasi sumasabit yun sa ano sa disc brake, so kailangan mo siyang bawasan at least 5 mm. Tapos ginamit ko na yung supply na ano, na ehe ni JRP kasi yung stock na ehe kasya naman siya, pero yung thread niya, yung thread ng stock maikli lang, ganito lang, so hindi mo siya masisikipan ng todo. Hindi katulad nito mahaba, so kahit yan mo siya, maisasagad mo yung ano niya, yung thread, yung nut niya pag lock. Ito nga pala yung nabili kong chain DID, so original. Makikita nyo yung ano niya, yung hologram. Binili ko is 136 pero tingin ko sobra to eh. Wala kasi makitang 130, so ito na lang binili ko. Malalaman natin kung so sobra ba siya o kasya lang, kasi plus 2 na to eh, so kailangan ito ng mas mahabang chain. So sinukat ko yan, babawas ako ng siyam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tigas. Mas malagkit pa yung kadena, nasa grasa. Okay. So sakto lang yung ano, yung 130 chain link sa 42 na sprocket. Hindi ko lang alam pag nagdagdag ka pa ng ngipin kung kailangan naman mas malaki, kasi malaki, so marami pa yung sobra nito eh. So yung pagkabit nito, dapat ito nandito sa kanan. So tama lang yung slack na. Pwede may ano ba tayo? May room for adjustment. So makahatak pa yan.
So set nyo muna yung adjuster dito kabilaan bago nyo higpitan tong ano, tong ehe hanggang saan yung ano nyo. Bali nagpalit na rin pala ako ng brake hose. Pearls lang yung ginamit ko rito. So susubukan ko lang muna. Inisip ko kasi magpalit ng quick release. So tingnan muna natin. So yun lang mga sir, maraming salamat sa suporta nyo, panonood. Hanggang sa susunod na DIY ulit.